Hala! Ano man eh? Ipasagdan na ba yun? Uy, klaro. Sa may kabanggan eh. Solo ride sa lang taron kay iwas sa COVID-19. Wala rin bigyan. So mo pa rin pagsikat daw balik sukat kay wala kay kusugti sa parents tungod sa mga local transmission. Karon himala lang ang sugtan nila. Ito sa langkit, hindi mag-meet up kasi karon bikers. Diyan sila magtapong before mag-ride. Okay, so diretso na sa Dawis solo ride. By the way, pista rin gapon sa Dawis. Mayon tag makasot na dire sa junction sa Dawis. Mayon tag makasot na sa junction sa Dawis. Kaya gapon mo kay hard lockdown dire sa Dawis tungod kay pista. Ilan sila daan ang lungsod para iwas-iwas sa local transmission. Daghan mo bisita na tayo ma. Nata ni Akasya sa Burgos. Look at that view. Ano yun? Bila na yung katuwing yung Asya. Wala na yung NFA cinematic shots in 3, 2, 1, let's go! Siguro yung ganun sayo mo doon na rebuntag. Mamana sila dire ni naitay-tayan sa bridge. Pagda sila kagulingon nilang pukot para mangisda. Muna ang Dawis Bay or Tagbilaran Bay. Muna ang is hospital kada. Then kana gikan na sila ng nagat kadlawon. Usually mga kadlawon na sila managat din. Kaya nasa likod ako sa gara nila. Naghuwat sila if kaya ka nang maabot yung bangka. Kaya if mo direct ka sa bangka mo kay mas makabarato ka kung mapalit ka isda. Nata dire sa Dawis Bridge, dire pag standby ka sa gara ng mga vans, especially kung hapon bitaw. Bali mo sakat ato sa solo ride. Then ang tumoy sa climb naay ka ng sikwatihan sa Dawis. Try tayo palit ato if gamay rag tao palit ato sikwati. At mamainit. Taob kayo karon sa Dawis. Checkpoint. Okay. Usog pa mga polis. So nangatulog pa sila. Pasulod ta sa likod sa church. Hapit kayo tali before Musaka. Mo na yung gitawag og Cafe Lawis. Cafe Lawis. Ay buntag. Mo na ilang museum. Look at that sunrise. Duta kayo. Mga gikan hindi sila ng isda. Ano yung mga bangka. Apo dire. Dumdum ko na picture na mo sa una ni sa family. Buntag. Dire. Na. Okay, balik ka ta sa kalsada. Saka na ta sa Bohol Plaza. Taob kayo. Look at how close this to the gutter. Muna yung mga standbayan na sa estudyante itong after klase. Dire.
Sandumanan. So dito na ito nga kasada, straight saka lagbas sa Bohol Plaza. Ano yan, tarp? Our Lady of Assumption mo na ang gafista gapon sa Dawis. Open road. Okay, let's go. So ang advice tayo po sa kananay karang ni uncle o doktor din nagpa-advise ko niya if usay ang preference if magbike ang usa ka cyclist. So if magbike kuno ka mas prefer daw siya og kuan scarf gamiton. And also if magbike ka especially karon nga pandemic kung magmask mo ka lisod di ginhawa then mas more carbon dioxide mo ma-inhale kaysa oxygen. So mas mo prefer siya og kanay nga ni scarf. Kaya kanay scarf mo kay nipis. Pero scarf mo kay nipis ra. Dali na ka magiginawa bitaw. Mo na yang preference. So saka ta ni first uphill. Okay. Ha. Let's go. Ha. Ah. Ha. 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 Ay. Shit. Dahag dog shit aray. Okay, patag na. Tuntag. Nanata karon sa Mayakabak, Dawis. So, muna ni starting point there is a Bohol Plaza nga climb. Mingaw-mingaw pa kaya ni. Muna yung convenience store. Marami tigunong sa una after climb sa Bohol Plaza. Mambog may daw ako dire. Climb na ta. Sa una after klase, college o high school. Muna yung kuhaan ka ng lugar nga kung diri ko mag-exercise. Musaka ko diri ako sa solo ride. Usually mga hapon ko mudong diri. Kay kami to more day free time na ko buntag sayo sa akong klase. Yang chapel. Hybrid chicken. Moto to. Climb. Yan tigsaka mga bikers diri. Usa ni sa mga direct uphill yun nga section. Murag mo pump yun yung heart bitaw diri. Mong lungs tungod sa kahangak. Saka tayo Aris Aumentado cycling safety. May buntag. YouTube. Hey, Pen. Saka na pare. Dito rin ako yung si Pen. Gusto sa mga karaan niya. Bike mechanic diri sa Tagbilaran. Muna ni last nga steepest climb para na ako. Muna na mga building sa Bohol Plaza. Look at how steep this climb is. Oh God. Shit. Gamay na lang ko ang atong gamit karon ni second 2x2 chain ring. Okay. Okay. Nabot to diri sa ginamos ko. Di ginali ma-climb. So nagkaroon bago pa mabalik sikat ito. Every time nga bike ko dito sa una. Mura gini nga spot ang unungan. Then tungas na to. Last na climb. Muna yung unong dito na. Never in my life ko nakasuway ko ganang dito ito tuloy-tuloy. Ikan sa ubos para sa taas. A few inches later. So muna yung katong pa doon sa Bohol Vintage. Kaya na yung mura giskin na before sa last niya climb sa Bohol Plaza. Nindot sa nag-view, makita ang view dito sa Banati. Naka-out lang nga ride ako karon is dugay ko ni mata. Muna resulta og init na noon. Muna Tagbilaran City View. Init na kayo. Gas oso pa. Fog pa doon dapit. Muna Ilihil. Kaya dapit dire. Uptown yung side. Then muna Banati Hill. Muna ka doon sa usa sa vlog na ako doon Banati Hill. Kung gipoint na ko ang Bohol Plaza. Daghan pag tig-bike dito gara Banati. Na yung mga daghang bike trails diha. Kani muna ni Dawis Bridge. Pikas ka doon Causeway. So hinihinay ata kay medyo init na. Buntag.
Okay, last climb na. May na lang. Hammer ta. Hammer. Magamit na itong arms. Climb. Okay. Pero mula sa muli ang saka din ang Whistler Trail. Diha ang Dawis Trails, bike trails. Kaway lang. Okay. Put na. Buntag. Oo. Kinapugan. Hangak kayo. Sige kang ride dito. May waiting shed. Muna ako. Yeah. Init na. Okay pa, downhill na. Nalangan tag istorya itong buntag. Rough road, sugod na. Alas City naman ay 7 AM na karon na lang nag-search na to. See that view? Bohol Mountains. Bohol Mountains. Muna ibang tricycle sa Tagbilaran. Ningawat sila sa Thailand. Buntag. Buntag. Muna ito yan ang mga trail sa ulo. Saka to. Whistler nga si Patihan. Shoutout din po sa sponsor niya video ang Richard's Rentals. So if gusto mo mabaw sa kanan or mga motor at an affordable rate, bisitahan lang ang Facebook page sa link sa description below. Pwede in-car kanila. Motag sila karon og 30% discount sa tanang rental services nila. Na car, van, Innova, Avanza, pick-up o kana motorbike for rent nila. So bisitahan lang ang Facebook page sa link sa description below. Nag-offer sa discount karon nga pandemic. What's your name? Hey, what's your name? Sa pangalan eh? Sky. Sky? Hey Sky. Wala sa sabay lo. Sir Janjan. So magkuha tag USB for itong workout routine. So your bike na ko mga twice a week ra. Dili perme. So mag-back pain, mga back pain. May imbalance imong body ba? Sa bulan. So dapat na eh, murag ko ano. Okay. Cycle. Sa bike, di man ka mag-bike. Mag-arsa-arsa, magagutang. Di man gamit ang imong lower extremities sa kuan. Tingnan mo ba kay tagahalos tagadlaw mag-bike? Delikado na. Kaduha na kagaron Bohol karon tuiga ra. So moto gikan ta sa balay ni Doc Sepe, and then kay nagpa-advise ko niya regarding sa exercise bitaw routine. Tingon siya na ho nga mas mayo daw if balance bitaw. So dapat exercise puta sa ato ang upper body. Dili lang kay lower perme. Mosa na yung advice karon niya dili sad makayo if magsigira kag bike. You must have kanang balance sa imong workout or exercise. Lower and upper nga exercise dapat imong buhaton. By the way, kato siya is doctor of bones, orthopedic medicine.
sagdan na ba yun? Uy, klaro. Sa may kabanggan eh. So that ends our vlog. Don't forget to like, comment, subscribe. See you in the next video. Peace!